Hi guys, and welcome to the channel. We are Iron Strange, and this afternoon i-share ko lang po sa inyo ang ating Vega Force Classic. So ang tanong ko sa inyo, ang Vega Force Classic nyo ba ay hirap mag-start pag malamig ang makina, like pagbukas mo sa umaga, or pag the whole day di mo siya pinaandar at uwian na ng hapon ng mga around 5 p.m., hirap pa rin siya mag-start? Then possible na kailangan mong gawin ito. So guys, ang i-share ko lang, disclaimer, sa aking experience po ito, hindi po tayo sure kung anong epekto ng aking ginawa kay Vega Force. Pero sa group po ng Vega Force Classic, ito po yung ginawa ng isang owner doon. Search nyo lang yung hard starting at saka yung tamang tono ng carb. So, punta po tayo sa ating discussion. So guys, ang nangyari po nito, nung unang kuha ko kay Vega Force Classic, bali okay po yung starting niya sa umaga. Hindi na nangyari, dinala ko sa San Mateo Motorcycle Shop, and then ang nangyari po doon, hindi ko matanda kung nilinisan nila yung carb. Basta pinalitan yung air filter ng mushroom type air filter, and then kinalikot siguro niya yung settings ng carb. After that, every time ko pong ginagamit tong si Vega Force Classic, hirap na po siya mag-start sa umaga at sa hapon din kapag pinapaandar yung motor pag malamig yung makina. So marami po tayong ginawang remedy dyan. Ang ginawa ko po, tingnan nyo rito, dinala ko sa Yamaha, pinacheck ko yung valve clearance. Kung makikita nyo, may tagas ng oil. Baka po hindi na ibalik na maayos ng mekaniko ng Yamaha, or baka yung, hindi ko alam kung may oil seal yung kanyang bukasan ng valve. Ito matagas yung oil, kaya ayan, makikita nyo basa, medyo may konting tagas ng oil, no? So ang valve clearance walang issue, okay siya. Now ang isa pang chinek natin ang battery. Hindi pala battery, sorry. Chinek natin yung spark plug. So nagpalit din ako ng, hindi natin makita, madilim. Teka, wait, kuha tayo ng flashlight. Nagpalit po tayo ng coil. Ignition coil guys, nagpalit po tayo, no? Ayan yung tagas ng oil dun sa valve clearance. Tapos nagpalit po tayo ng ayan, spark plug cap. Nagpalit din tayo ng hindi na makita kasi nasa loob yung ignition coil niya. Nagpalit po tayo ng ignition coil. Wala pa rin pong improvement sa performance ng makina, hirap pa rin mag-start. Tapos ang nangyari na naka mushroom filter, sabi ng mekaniko maglagay po tayo daw ng hindi daw maganda yung mushroom filter. Humahagok ang makina, so pinaback to stock. So yan, bumili po tayo ng airbox, binack to stock natin ang air filter ni Vega Classic. Ganun pa rin guys, hindi pa rin nagbabago ang hirap niya mag-start, no? So same pa rin. Tapos ano pa ba mga pinalitan natin, check lang natin, no? So nagpalit tayong air filter, negative. Nagpa-check tayong valve clearance, negative. Nagpalit tayong spark plug, negative. Nagpalit tayo ng wire doon sa ignition, negative pa rin. Nagpalit tayo ng ignition coil, negative pa rin. So doon po naman sa clutch area, sa clutch lining, hindi po yan issue kasi bagong palit eh. Makikita natin. Yan oh, may kulay green na yan. Bago pa yung kanyang gasket dito. So bagong palit po yung clutch nito. Tsaka malakas humatak, so walang issue yan. Sa kickstart naman, nagki-kickstart siya, no issue naman din. So guys, nag-experiment tayo. Ito na po guys, disclaimer ito. Ngayon, kung mag-work sa inyo, then okay, kasi gumana sa akin, pero nasa inyo na yan. Hindi ko alam kung anong epekto kapag ganun ang pihit. So ang nangyari dun po sa Vega Force Classic group natin, nakita ko yung isang nag-post doon, and then sinundan ko siya. Na-discover ko nung dinala ko sa may boundary ng San Mateo and Montalban, yung mekaniko doon, pinihit niya ng 2.5 turns yung kanyang fuel and air mixture. So, hard starting pa din. Tapos nung na-search ko doon sa group, nakita ko, ang ginawa ng isang kagrupo ng Vega Force Classic, sabi niya, ang pihit daw ng air screw dito, dapat 1 and 1/2 to 1 turn. So, ginawa ko yon. Pinihit ko ng 1 and 1/2.
hard starting pa rin. Parang slightly nag-improve, no? So, ang ginawa ko, pinihit ko, dinala ko ng diretso to 1 turn. So, guys, yun po ang tip na bibigay sa inyo. Ang disclaimer, hindi ko alam kung ano epekto pagka nag 1 turn tayo dun sa air fuel mixture screw. Pero yun ang ginawa ko, 1 turn. Tanggal po ang hard starting ng motor. Nag-i-start na siya. Hindi na siya patayin under all circumstances. Hindi po mamamatayan during biyahe. At hindi na rin kayo mahirapan mag-start ng motor pagdating sa umaga at pagdating din sa hapon. Anytime na malamig yung makina, mag-i-start po siya. So yun po ang subukan ninyo, guys. Kung tingin nyo okay naman, sa akin okay naman so far. For the past 3 weeks ginagamit ko itong motor. Naka 1 turn lang po yung ating air and fuel mixture. Pinihit ko doon. Okay siya, goods na goods. Sa performance, wala naman nag-iba. Tahimik naman ang makina. Sakto naman ang power. Hindi naman humahagok. Hindi naman kapos. So baka yun yung pinaka-efficient niyang pihit ng kanyang fuel mixture screw. Dapat 1 turn from close. So yun po ang dapat nyo gawin. Subukan nyo po yun kung hard starting ang inyong Vegaforce Classic. Pihitin nyo siya ng 1 turn from close. So i-close nyo muna and then ilagay nyo 1 turn. 1 and 1/2 muna. Tapos siguro gawin yung 1 and 1/4 or pag ayaw pa rin 1 turn. So sana makatulong po itong ating video dahil based on my experience gumana po kay Vegaforce Classic yan. Naging okay ang performance ng kanyang starting sa umaga at sa hapon. Cold start, kick start. Take note, wala po itong push starter kasi hindi ko pa napapagawa yung Bendix drive niyan. So that's it for our vlog this afternoon, guys. I hope makatulong po sa mga Vegaforce Honor Classic. And then dun po sa mga ibang riders po ng ibang brand ng motor. Possible po kung hard starting ang motor nyo, baka naman yung pihit po ng carb nyo sa air and fuel mixture hindi po optimal or sapat para magkaroon ng tamang burn yung inyong gas at air mixture. Kaya hirap po siya mag-start sa umaga. So i-research nyo po yan. Baka possible ang carb niyo may proper setting siya na dapat gumana para sa motor ninyo. Kasi ito, guys, tinan nyo to. Ito pong isang motor kong luma, itong 1989 model na Honda, 2.5 turns. Okay po yung pihit niya, no? Walang issue. So Birman, malayo ito, 1.1 turn. So yun lang po, guys. That's it for our vlog this afternoon. I hope maka-help itong ating video sa inyo. So yun lang po muna, guys. Subscribe to our channel para makakuha po kayo ng updates sa mga latest videos natin na makabuluhan tungkol sa motor and marami pang iba. So that's it, guys, for our vlog. Bye-bye po muna, guys. Dumi, guys, oh. Grabe. Galing yan, pagka taga Montalban ka, yan ang aabutin mo araw-araw. Putik. Dahil maraming road constructions. Yan, putik ang motor mo. Kalilinis ko lang ito kahapon, Thursday. So ngayon, Friday is December 9. At ito yung pusa kang makulit.